Isang empleyado ng Calasiao LGU nagpositibo sa COVID-19. Munisipyo at ilang pampublikong lugar pansamantalang isinara. May ulat si Claire Lacanilaw. Pansamantalang isinara ang munisipyo at iba pang pampublikong lugar sa Calasiao, Pangasinan matapos magpositibo sa COVID-19 ng isang empleyado ng lokal na pamahalaan. Isa sa paraan ng lokal na pamahalaan ang pagsasagawa ng sanitation at disinfection upang mabawasan ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 dito sa bayan ng Calasiao. Nabalitaan ko na rin kahapon, kaya lang itiniray ko lang. Nag-try lang ako. Magkasakali. Sa tala ng Pangasinan Provincial Health Office, pangalawa ang Calasiao sa mga bayan at syudad na may mataas na aktibong kaso ng COVID-19. Ay tinutulungan namin sila for the contact tracing. At the same time, sila rin po ay atin din pong tinutulungan sa kanila pong pagkukolekta ng mga specimen at ito lahat ay ngayon ipinapadala po sa ating pong molecular laboratory. Samantala, wala pang eksaktong petsa kung kailan isasagawa ang scholarship examination ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan, Pangasinan. Ipinagpapaliban ang nakatakdang exam noong August 14 dahil sa banta ng COVID-19. Hindi pa talaga pwedeng lumabas ang mga bata na usually ang age nila 13 years old. Hindi pa po sila pwedeng palabasin. 100 ang mapipilang municipal scholar mula sa mga aplikante na papasa sa eksaminasyon. Makatatanggap sila ng monthly allowance sa loob ng 10 buwan. Paglilinaw ng LGU, tuloy pa rin ng scholarship program. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.